Penning Bay.
Low, talakad tapo, umain tapong metong kapanalangin. Kasasakdala na kay kaming Ginoo, pasibayo igpa makanya na kempong misasan metong. Bating upayang ginin Diyos, makanyang kepong makipag-aral, king eskwela na nimbiye. Igpa pasalamat kepo kilub na po ng pepatingapon, makanyan mo kepong petnubayan. Ginaw rin po, ding pisasan metongan ming panalangin kaya kay pa ginin Diyos, ikapo'y mana, kita tikang makabasa ka rin nalamandarin kaya kaming puso. Ginin Diyos, anong makanaan, pasalamat kami, makanyan mo kaya pong iningat. Igpa, makanyan mo naman, ngayon ikaw orasan na iti kabud mag-aralamik yung eskwela na ng biyagin ng Diyos, panimunan may sana po yung balang metong kaya kami. Bendesyonan mo kaya sana ginin Diyos, nung sana itapong kaya kang kaburian, iya sana pong managumpig pa. Ginawa ngayon oras sa iti, anong makanano ginin Diyos, pasalamat kay mi makanyan mo kaya pong linaot kayang nanong pong sigwada. Ang timoy ngayon, bagyo, doldol, sakit ang mabayat, Diyos ko. Makanyan mo sana pong ilisya kaya kami pa. Ginawa ngayon oras sa iti, makanyang kaya pong miras payapa, kaya ning balayan mong santuaryo, banting upayang makanyan da kayo pong patulan. Ginawa makanyan mo naman, Piyata pong kaya kaming kapatada, may ngandaywan kaya nga bansa, puwersa na punin kaya kaming kasalpantayanan. Pakipanalangin mila naman ginin Diyos, sana ikpa, ing makanyan mo, sana pong ingatan, banting upayang potang pa magbalik, daig pa, makanyan mila pa pong nga kayabe. Ginawa makanyan mo naman, ngayon kaurasan na iti, ure ni puring pinili mo ka rin dakal, dingking kasangkapan. Ano makanano talitay na punin kaya ang upaya, Ginoo sana po kabudloklokan ding luklukan ng kalam. Ginoo ganap de sana po nga ibating kayang saliri. Nunay ginin Diyos. Ganap do sana po nga italaga ding karelang sarilig pa kimbanal mong harapan. Ginoo ngayon oras sa hindi. Naman po lubos pa kakaban ding sa lalamandaran kaya kaming puso pong kaisipan ni kayong makabasa at ikayong makabalo. Igpangin oras sa iti. Benisyonan mo sana po yung balang metong kay kami. At tanggapan mo sana pong mabanglungay na harapan mo. Ding karalungan mo yung nga ba kay ti. Manimunan mo kaya sana manibat ng ngang wakas. Yan asa po.
Ang ating pong papuri at pasasalamat sa dakilang lumikha ay ating pong ipinahabot ngayong umagang ito. At muli po, dumating na naman ang oras para po gawin natin ang ating mga banal na tungkulin na tinanggap sa ating Panginoon. At mapapalad po tayo dahil nandito po tayo upang magsama-sama. At alam po natin na hindi man po natin nakikita ang ating Panginoon at naniniwala po tayo na nandito po siya sa ating gitna. Tinitingnan po ang ating kayayusan ngayong umagang ito. At ang ating pong paksang pag-aaralan ay napakaganda po. At ito po ay nagbibigay ng mensahe at inspirasyon sa atin. Ito po ang mabuting Samaritano. Ang mensahe po niya ay pag-ibig. At sa atin pong pananampalataya, saan man po tayo dumako sa ating pananampalataya, maging ang mga batlaya na inuutusan sa atin ng ating Panginoon, palagi po niyang binibigay na mensahe sa atin ng pag-ibig. Pag-ibig sa kapwa, pakikipagkapwa. Yun po ang magandang balita ngayong umagang ito. At sana po gawin natin ang ating tungkulin upang sa ganon tayo po ay magtanggumpay sa ating mga hangarin sa buhay. At alam po natin na napakalaki po at napakalaga po ang pag-ibig na palaging binibigay na alimbawa sa atin ng ating mga matlaya. Kaya't pasimula po na nung kapanahonan po ng ating Panginoon, mayroon pong 10 kautusan. Subalit nung isinugo niya ang kanyang bugtong na anak, ang 10 ay ginawa niyang 2. At yun po ay ang nakasulat po dito sa San Marcos 12:30-31. Ibigin mo ang Diyos ng iyong buong puso, ng iyong buong kaluluwa, pag-iisip, at lakas. Pangalawa po ay ang ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. At pagkatapos po, wala nang ibang utos na iigit pa rito. So, ang 2 pong ibinigay na kautusan ng ating Panginoong Hesukristo ay wala na pong iigit pa ang ibigin mo ang Panginoon at ang iyong kapwa. At sa referensya po ng ating paksa, dito sa San Lucas 10:25 hanggang 37, na mayroon pong isang eskriba na nagtanong sa ating Panginoon. At tinanong po niya, sabi niya, "Guro, ano ang gagawin ko upang makamit ko ang buhay na walang hanggan?" Sumagot po ang ating Panginoong Yesus, "Ano ang nakasulat sa kasulatan? Ano ang nabasa mo?" Sabi po ng Panginoon sa eskriba. Yun po, sumagot naman ang eskriba at sinabi nga niyang, "Ibigin mo ang Diyos ng iyong buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip at buong lakas. Pangalawa, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili." So, ang sinagot po
ng Panginoon ay sumagot po ang si Jesus, ano ang tama ang sagot mo? Wika ni Jesus, gawin mo iyan at mabuhay ka. At nagtanong din po ang eskriba, sino ang aking kapwa? Sabi po niya, sino naman ang aking kapwa? At doon po sinabi ng ating Panginoon na mayroong isang taong nanggaling sa Jerusalem papuntang Jericho at ito ay naglalakbay, subalit inarang po siya ng mga tulisan, sinaktan, at pagkatapos po ay binugbog. Halos kalaati na lang po ng kanyang buhay nung iniwan siya ng mga tulisan. Subalit nung mayroon pong dumataan na isang saserdote at nakita po niya yung naglalakbay, subalit ito po ay lumiis ng dahan. So pangalawa po, dumaan ang isang Levita at tiningnan lang po niya ang isang manlalakbay, subalit hindi po niya pinansin. At pangatlo po, napataon na dumaan din ang isang tao sa Samaria, ang isang Samaritano, at nakita po niya nakaandusay at naabag po siya sa tao. Doon po pumasok ang pag-ibig sa kanyang puso dahil nandun po ang abag, naawa po siya sa tao. Ano po ang ginawa niya? Ginawa po niya, binuusan po niya ng alak at binigyan po ng langis ang mga sugat ng manlalakbay. At tinalian po at kaagad-agad na isinakay po sa kanyang sasakyang ayop at dinala po sa isang bahay panuluyan o tinatawag na ampunan o orphanage. At doon po, ibinili niya sa may-ari ng ampunan o bahay panuluyan na binigyan po siya ng 2 denaryo o katumbas ng 34 na sentimo, binigay po sa may-ari ng bahay panuluyan at kung mayroon mang kakulangan ay aking babayaran pagbalik ko. Sabi po ng isang taong Samaritano. At sa madaling salita po, sabi ng Panginoon, Jesucristo, sino ang nakikipagkapwa sa tatlo? Ang sagot po ng eskriba, ang nagtanong sa Panginoon, ay ang naabag. So, umayo ka, inutusan po niya ang eskriba, umayo ka at yun ang gawin mo. So, ito po ang ipinagagawa ng Panginoong Jesucristo sa atin. Kaya narito po tayo upang painitin ang pag-ibig sa ating kapwa. Dahil po kung nasa atin ang pag-ibig, hindi po natin magagawa ang masama sa ating kapwa. Hindi po natin pagnanasayin ng ari-harian ng ating kapwa at hindi po natin gagawin ang hindi tama sa ating kapwa. Ang pag-ibig ay nasa ating puso. So, kaya po, sabi sa Biblia, wag nating amakin ang ating mga kapwa. At sino po ang gumagawa ng masama sa mga espiritista,
Kagaya po pag mayroong pumupuntang pulubi sa ating mga taanan, yung mga iba po sinasabi, hindi na binigyan ang laki-laki ng katawan, hindi mag-anap buhay. Pagkatapos po, hindi man niya bibigyan kahit magkano. Yun po ang wag nating gagawin. Alam ko tayong mga espiritista ay hindi po natin ugali ang ganon. Pag may lumapit po sa atin kahit konting bagay lang, bibigyan po natin. Alam po natin na nakasulat sa Biblia na pag binigyan mo ng isang basong tubig na malamig, ang iyong kapwa ay magkakaroon ka ng walang hanggang ganti. At lahat po ng kabutihan na ating nagagawa ay binibigyan po ng gantimpala ng ating Panginoon. At ang mga iba, sinasabi po na mahal ko ang Panginoon, iniibig ko ang Panginoon, subalit ang kanyang kapwa na hindi naman niya kayang iniibig niya ang kanyang kapwa, subalit paano mo maiibig ang iyong Diyos kung ang hindi mo nakikita? Di ba? Kaya po, sa atin pong pag-aaral ay gawin po natin ang tama at naaayon sa ating Panginoon, sa harap po ng ating Panginoon. At basahin po natin ang referensya dito sa Kawikaan 14:21. Ito po ang nakasulat na siyang umaamak sa kanyang kapwa ay nagkakasala. Yun po ang nakasulat. Pag inaamak mo ang iyong kapwa, pinagsasabihan mo ng hindi tama, ikaw pala ay nagkakasala. Ngunit, siyang naawa sa duka ay mapalad siya. At ang mahabagin sa mga maliliit ay napakapalad po niya. Yun po ang sinasabi ng Biblia. At kaya po, wag nating ihinto ang paggawa ng mabuti sa ating kapwa dahil yan po ang utos at doktrina ng ating pananampalataya. Ang prinsipyo po ng ating pananampalataya na sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan sa pagkakasala. So, yun po ang ating napapag-aralan dito sa ilalim ng ating kapatiran. At dito po sa San Juan, dito po sa unang Juan 4:20, nakasaad po dito, kung sinasabi ng sino man ako'y umibig sa Diyos at napupuot sa kanyang kapatid, ay sinungaling. Sapagkat ang hindi umibig sa kanyang kapatid na kanyang nakikita, ay paanong makakaibig siya sa Diyos na hindi niya nakikita. So madali pong sabihin na mahal ko ang Diyos. Subalit ang kanyang gawa ay lihis sa ipinapakita niya sa kapwa. Kaya po, ang gawin po natin na mag-ingat po tayo sa pananalita dahil ang sinusukat po ay ang ating mga sinasabi at ginagawa. At panguli po, basahin po natin ang Galatia 6:10. Kaya nga, samantalang tayo ay magpagkakataon at magsigawa tayo ng mabuti sa lahat at lalong-lalo na sa mga kasambahay sa pananampalataya. Kaya, yun po, samantalang tayo ay magpapakataon ay magsigawa tayo ng mabuti. Habang may panahon, habang pong may lakas na ibinibigay ng Panginoon sa atin, samantalahin po natin ang paggawa ng mabuti sa ating kapwa, sa ating kapwa-tao.
Dahil hindi po natin yon ginawa, kundi ginawa po natin yon sa ating Panginoon. Lalong-lalo na po sa ating mga kasambaay sa pananampalataya. At muli po, maraming salamat po sa inyong lahat.
sabi ng Kristo. Ering bage keti ilang painto na niyo nune bage ka rin lang pag-isipan niyo kalam layat lugod neni lang yabot kong king penandi tay lang kayang ganan pamagmalasakit king kasal pantayanan patutuan yung pilit king kekong panakbang den munyelang letrang bakasdang tutukyan pakaingatan yo lulwat no ringaldo at kapanahon na ni ko na ngangatiyo inugol panahon king katong kulan yo sana lang mimina metong man ke kayo na anong kapagalan ay andaramdaman ting sarili yo pilit yung umasundan nung tingagagawa ingaldo kelwatan eko maligaya anak ni tingkalam impakikwanan yung aning pamati ko nung mela lang koping kayabe ng Kristong pagkapilitaning balang sa reliyo detang bagay ka rin piliti sipan yo dinan yung alaga at lalo na yung bungang yan na papaltoyeng lang kamatayanang kimpamanak bangyo babilang ang letra kasal pantayanan iyaying ta gumpena isipan yung pelit dapat pagukulan mi bule-bule ko king kasarilinan nano nga kakityo ampon tatangalan maging tutunak ko king kapo niwalan imbalang katawo isalaing matayong
nung babiye ng letra ingaga gawayo. Nung atin ang bunga ing kapagalan nyo, king ko lalong may get ing pakikwanan nyo, ipino yung may git ding kekong panakbang, igit at lalo na diging asbuk den luluang. Kapami lataning imbot yut itkongan, babiena kong letrang gangat yung sikanan, libro na ning biyeyo yan pakekwanan yang, daram dampaggal gang tiyempa ngisnawang, metong nga ugnayan dakilang laltoyang, niyalang mabayat adaram damana, ning nino iya pamanitian ke kayong, ing peka manyaman hanggang ing beyan na tiyong, kabanging panahon babiene ning Ginoo, mulayang gang wakas makikilalawo, itang butil na neng pawas yoking kanwan, at dingke kong bitis sa blayo panakbang, mapaya limbawa lalakwan keng dalan, sasala lamata mabubo lagi ayan, at muking kanyaman pagkatandanan yo, ke kung kapanwalan igit yan adwan kong, lawen yot balik dan deng kaya na kanyong, den tuki-tuki ng den pakinabang yo, isipan yung mayap ke kong kapagalan, ketang bane-bane kanuan yo pulisan, keng pale ningaldo akikilalayan, atinang namang yung dapat yung ganakan, ing pamag kunwari lalong gagawa ng, ning ninumang tao uling yan at tinganggang, sanayan idagol ing tutobiayan yang, kabang babienin Diyos ke kong pangisnawa, ala nang manyaman nung ngayong manuparan, at alang mabayat
king beyo damdaman. Potanging katutuan, bitisyo tatakbang. Nung laltoy ang bunga, kingkekong lalakwan. Kapamilatana ning kapagalan yung. Kenyat ganakan king bane-baneyong. Melalang na koping kayabe ng Kristong. Hanggang kawakasan, yan pagimbutan yo. Nanong mayayakit at makikilalang. Si bulakarinan, ngining payago siyuyang. Marayot malapit, mamagos ing linonang. Kingkekong sarili, itikot ang iyoya. Tinkayang ulaga, ing kapagalan yung. At maging tutuna, ing paman niya patyong. Mayugne, ugnega, wan king sari liyong. Metong mo'ng panamdam, apamang galoyo. Ang gamon kapilan, katutwan laltoyang. Ang gaman kapilan, bungayo darakalang. Kiko mayayakit, ang gaman kingangga. Di takaya mano, king dapat laltoyo. Pakayesipan yo, pakaganakan yung. Nung biyasa na ko yan, karing sa reliyong. Ating may itbiyasang makiramdam ke kayo. Kapamilatana, yanelaya kakityo. Nya lalo yung gawan, lalo yung isipan, dingke kong amano, tetang makaramdam, masisimpatyalang, alang ka yang ganan, kingke kong sarili, laltoy pa kinabang. Lawen yut balikdan, indat pulong at teyo ing tipunan, opisyalis ning reyno, kayan na kan matwa, miyabeya be kayo, nanong ka sangkanan, sarili kutang iyo. Balen ka, rakalda, ding balang lunduyan, enako manyabing, letra-letray itinan, nanong kakityo, ako'y ka kung aduan. Inggampang galoyo, bangluye sa daralan. Itang pa ngamanong, lartay simpatyaya, ninumang daramdam, arenges pretista, lawen mo't balikdan, pamanga manura, anak matutwatali, yan maka wilya. Yan
kinabang tulana ning biyo, nung babasa ko mang kanyang ebanghelyo, lamana ang pag-aralan niyo, kung magkamaling mamalagwa kayo. Mayaya tulkoking gangke kong depatan, bisa ko te bisa ingal do daralan, lulwat lang panahon ilang kayatulan, ayating simpatsya imbulag ninuman. Sana manatili kay kayo luntona, metong panamdam o manong kulana, gabeyam panino manyan mayakit na, kasalpon tayanan yan lalto ne bunga, at talang mapali niyan lang lawiwo, eyo pa namdaman pablasang baluyo, intungkulan nating gapyo ketang Ginoo, alang ka yang ganan kabanging beyo at yo, ingatan yung mayap ke kong pamanakbang, ingatan yung lalo ingasbok yung lulwal, katubang leyali kasalpan tayanan, sanaying amano makawi ting damdaman, anak na ning Diyos makus welo ka, ati si bulayti namudi sanyula, matwat ka yanakan kanitang minuna, pundasyon dangatiyo yang kawele-wele yo, ikoing bungan na ningaldo dinalan, nung dakalan napon may git kong daralan, ngeni may git kayo yanging kapagalan, at yuneke kayo karing pa manakbang. Bukas da ding bukas pagkatan danan nyo, balenat ng yaman nung ninunay kayo, kapamilatana tanggapan naliyo, dutong ko waring mi tanam king bati sa tiyong, bulaklak yung babye ke kong kapagalan, banayad tutulo ke koy tanguran, itiyan mamagos bangluyong daralan, at may kabunga nanoye yutunayan, lonyong ka yanakan ngeni ren ikitiyo, yeneyo nubliga maging ene anak yo, itang pa magkusa karela neyatyo, pablasang baluya tutuing gawan yo, nyawopis yalis na niting kapanwalan, melalang kawari naningke kong dimdam, lalo kong bababa maamo panasal, tingke kong amano asbokyo boboklatan, magdala lang yumo kalam mo mayubo, atin ngang simpatsya daramdam ke kayo, baloy ing batas utos na at nung nano, papagkamali imbalang katawo,
metong oy adwayang pili man oy aliyang ikong manungkulan pakisa bikuyang nung maka nanusay imalan maputiyang kayong susulod ang gaman lang mansa anak na ning Diyos pinalakaran kang nanoy nga kakityo at magkikilalang sibula karinan yan nating igitnang tinyang ka baldugan agaga wayo na koring sa reliyo pilit yung ikutang ingdisan yung sibol atenya kayang nyaman yaneya memala ang gaman kapilan lalong ingadwan ko lalong pa iagusan kelwat na ningaldo na maning bongayong ay biena ning Diyos king kapagalan yung libro kasulat nganing pa ngamanong adwan yot dalangin bureyoy ibiyewo ing pakikwanan nyo sanayan yung biyayan ing kekong sarili ing dali sekalam luluat la ringaldo lalong yan darakal ingaga gawayong maulagang bungayan ingkapon niwalan kay koring minunang eyame ting bini alos me ko na lang pangako na ning Diyos hanggang yan at yuyang i-apostol Santiago na ning de patano lalong pe payagos tindong ka yanakan malino mayumo aring mangailangan inyaing samuko edaram dampagal sanayan ing sabla at alang beyatang adaram damanyo ulinging kailangan kasalpan tayanan awo tosiyan kinganggang puriyo itiyaing subukan nung tinang depatyo ke kayo ke kongan king lagyo ning Ginoo at ating burikong ke kama mentukan saglita amano pingoras ayiti lumapit iyakakon kapamilatana tenika
pulong ng makanyang kayo. At yung pangako si Kenny si Keka. Kapamilatan ng Kekong kapaniwalan at katungkulan. Dapat at yung pangako magpino kayo o nung may nayang Kekong kasakapan. Pakikuanan yung emabalido. Yung serbisyo na ng Kekong medyo minidad itang emay na kingan kaniting kapalanan. At yung kempi sabing presiso at maragul abagay ting kayong mamuntukan. Sa kain yakit ang panakilala nung nangya bunga ting sinabi ko kayo. E kung kilay ting publiko banting upay ang lunton niyang makanyan ay ating bunga ikayong bela lang kong kayabi ng Kristo. E din bagay ket sulit ilang kekong panintunan nunirat ang bagay at iyubabaw. Matulay ang Diyos ng kekong pamitipon lawen nyo ring lalam. Kek kong panalangin kingke kayong pamagsamba uling daratang yay ing maragula ligalig. Makalawot king alimang bansa, apektado kayo king krisis adatang kingke kayong biye. Tunggal ditak pakakalale, titipon kong ke kayong apapangan. May paoras, may payabak, ke kayungan ang kakekong marayo, kapamilatanan ng upayanan ng Diyos, pamanuleyo bakalan yung kalam. King lagyo na ning ke kayong pamitipon at ning kekong pamibatang makalaklok. Ipanupayayo. Ipanupayayo, kumu atanggap. Ingati ko, isisisitan kayo ang diyan tutuing gagawan nyo. Kailangan respeto ang diyangalana ko, kailangan ni kayo mipapag-respeto
pino ketang hanggang bariyo. Yan ing kanakong kasiwan, eno pa makabatik do kayo manalangin tam. Konsentrasyon. Diyos kang makapayan, puwing sablat yuke kang, orening anak mong, pumanalangin lang, manyawad king lugod mo punggang mabibilang patnobayan mo pong dirinan mong persa mo po paintulot ing kapag subukan laloy git ginoing biglang ka matayan tingkare lang biye Diyos ko ing kakungaduan anak po at matwa inipakisabihan binyeking lugod mo peniba lang kulang ngening ka mangwakas diyas ko'y samuke kang kabang tu tulot mong kakubabi iyembo lang hanggang ka wakasan king biera abeya banal mong upayang alangkayang ganan sabla ginoing biera pakaban eya po mayakit ingkali galigan Diyos ko mabayat o biglang kamatayan dinan mong pagkabiye ing biera dagdagan mo lakapang kukwanan ilang po Diyos ko bisadsad lang dapat tungkula binye mo maestro yan asang kabilangan king gamat mo may payabak kakayungan may pawaras binye ko yung kanakong katungkulan eko manandaman nung berog na kong bagya nalong manong nung dandaman da pa mo ating kong kayabe kaya like yung tipo na yan at yung pangako ala kong kasinsinan yan impakikwanan yung metong kayo panamdam ingke kayong kapaniwalan malkongan kanako eyo kakalingon kalam na ning Diyos itiyayam mamala bast kang sariliyo ti ko makasadya adwanyeng bureying libro sa sabiyana ing sabla miyabe iti mga kuya ya koing sino yung parati ke kayo mulayang gangeni bilang talasawopyo alang ka yang ganan itimuing samuko nung dingamanong babi ye kuyan ke kayo elemi patutuan alalang kalamnan magreklamo kayo era ko'y babawal
Apostol Santiago, lugod na langanggan, anakam pon matuwang at mara yung lugar. Bendesyon o paya ke kopa na bangko mekong ka payapan king lagyo ning Ginoo kasalpan tayanan lalo sang pinwanyo karing balang dapang adios si Santiago. Magandang umaga po sa ating lahat mga kapatid. Purihin natin ang Panginoong Diyos na ka sa atin. No po. Ngayong araw na ito mga kapatid, sa ating unang parte ng ating programa,
ang ating kapatid na speaker, kung saan po nilarawan niya ang ating paksa at gayon din ang espiritong dumating sa atin na po. At ngayon po, mapalad po tayo sa araw na ito dahil ito po ang unang pagbisita ng ating buting Direktor General ng ating region, kung saan po ang kanyang panunungkulan ay nag-umpisa nung pong nag-oath siya sa Sentro General, no po, kung saan tayong lahat ay pumunta po, no, nakisaya po tayo sa ating pasasalamat o anibersaryo ng Sentro General. At gayon din po ang kanyang Deputy Director, ang ating Pangulo dito sa Cebu, Tagumpay, Nanimbie. At bago po ako'y gustong ilarawan lahat at gusto ko pong bigyan ng pagkakataon para makapagbigay po sa atin ng mga mensahe, lalo na po sa mga programang gusto niyang ipatupad sa kanyang panunungkulan bilang Direktor General ng ating RIOD. Opo. Gusto ko pong ipakilala sa inyo ang ating bagong Direktor General ng Region 7A, ang ating kapatid na Fernando Umali. Bibigyan panayan tayo po. Magandang umaga po sa lahat po ng ating mga magulang, mga gamit po ng Diyos at sa lahat po ng mga nanunungkulan. Ang bilang bagong direktor po ng ating rehiyon ngayon, mayroon lang pong konting pagbabago sa pamamahala. Gaya po na nabanggit po ng ating kapatid, mayroon po kaming ginagawang sweet and sour approach. Sapagkat pagkaraan po ng ilang pamamahala ng ating mga kapatid, kasama na rin po ako doon dahil dati po akong regional president. Kung ang mga kapatid natin nasa baba, lahat po kaming mga kapatid niyong namamahala ngayon, kami po ay bababa para sa mga kapatid nating nasa baba. Kung titignan po nila ang kanilang pananaw sa kanilang pamamahala, iniisip nilang hindi inaayunan o ginagawa ng pamunuan ang kanilang mga tungkulin. Sa kabila po noon, nag-usap po kami, nagawin po yung nasabi ko nga po kanina. Gagawin lahat po namin ang aming makakaya para maabot po natin sila. Lahat po ng mga kapatid nating mahihina. Hindi naman po lahat ng mga sentro natin dito sa Region 7A ay malalakas gaya ng Cebu, Tagumpay, Nanimbie. Marami din pong mahihina. Ang hangarin po ng ating pamunuan ngayon kung saan ang ating mga kapatid na magagaling magsalita na binigyan ng pagkakataon ng ating poong may kapal para maibahagi ang mga salita ng Diyos, isusugo po natin sa mga kapatid nating mahihinang sentro. Kung sa kanilang pamamahala, ganon din po ang pamunuan. Tutulungan din po gaya ng pamumuno, gaya ng Cebu, Tagumpay, Nanimbie. Alam niyo po, bago po ako umupo bilang Director General, napagtanto ko sa aking sarili kung sino po ang aking magiging gabay o katulong o katuwang sa trabahong ito. Noong ang ating Director General na si Brother Nilo Sabado pinuntahan po sa aming bahay, sabi po niya, magbibigay daw po ang Sentro General ngayon ng mga outstanding local president. Ang sinabi niya ay, si Brother Cornelio at ako ang kanyang binanggit. Pero ang tinuran ko po sa ating director, sabi ko sa kanya ay, siguro mas mahigit po ang ating mga katandaan sapagkat marami na silang danas na hirap sa kanilang pamamahala.
Sa madalit salita po, ang aking tinutukoy ang ating kapatid na Erning Laksa na sa ating kaalaman, datapwat wala siyang o hindi sapat ang kanyang pinag-aralan. Pero mayroon siyang sapat na pamunuan ang maraming taong gaya po nito. Iyon ang aking naisip. Kung ang ating direktor noon, sinasabi niyang ako o ang kapatid na Cornel, ang ilalagay niya bilang local outstanding president sa ating rehiyon, siya po ang kaagad kong naisip at pinaalam ko sa mga kapatid natin kung sino maging katuwang ko at sinabi nga po nilang ang ating kapatid na Cornelio Yumol. Kaya po palakpakan natin ang ating kapatid sa kanyang matagumpay na pamamahala na sa tingin ko ito ang ibinigay ng may kapal para maging katuwang ko po sa pamamahala sa ating rehiyon. Kung ang sibol ng karunungan, napalago niya, katulong ang kanyang mga executive local officer, matutulungan din po niya akong pamahalaan ang buong region. Sa paniniwalang ito at sa tulong ng ating mga kabatlayaan na yung sinasabi po naming sweet and sour approach, una na po akong tinamaan ngayon. Alam niyo po, nung nag-oath kami sa Sentro General, pagkatapos po kaming nag-oath doon, ang nag-bless po sa amin, o ang nagbigay ng pananalita, alam niyo po kung sino, ang Panginoong Jesucristo. Napakaganda ng kanyang mga pananalita, napakalumanay, napakagaan, damhin sa ating pakiramdam. Pinapakitang ang wagas na pag-ibig po ng Diyos ay binibigay niya sa kanyang mga namamahala. Alam naman po natin, even na single centavos, hindi tayo sumasahod po dito. Sariling gastos nito. Yun po ang nakakapagbigay ng kalakasan, ang mga pananalita ng mga kabatlayaan, sapagkat alam natin na ang kabatlayaan ay nagbibigay ng tuwa sa kanyang mga nasasakupan. Gayon din po, alam naman natin na dito maraming magsasaka. Kapag ang palay, yumuyuko na, may bunga na. Pagkaraan lang ng ilang araw, pwede mo nang isaing at mapapakinabangan ng mga tao. Sana ganun din po tayo. Gaya ng sinabi ng Banal na Batlaya, may pakikita natin ang ating pananampalataya sa ating mga paghakbang. Sana po lahat tayo, ganun din, magmula sa mga namumuno hanggang sa miyembro o kahit medium man, maipakita natin sa pamamagitan ng ating mga lakad o hakbang ang ating pananampalataya ay umusbong lalo. Gaya ng ginawa ninyo po dito sa Barrio Bicol, alam ko po almost 80% po siguro halos mga espiritista na. Ang ibig sabihin po noon, nasa tamang landas o pamamahala ang mga kapatid natin po rito. At sa pamamahala po ng ating Provincial President na si Hermano Rick Gomez. Naway, ang panimulang ito, kasama ko po ang ating mga regional officer at ang lahat po ng mga Provincial President, pagtulong-tulungan po natin yung sinabi ng Banal na Batlaya sa pamamagitan ng ating mga hakbang, mas lalo pa po nating mapausbong ang ating pananampalataya, ang paturuan ng Espiritismo o ang buhay. Muli po, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang salamat po sa ating kapatid na Director General sa mga inspirasyon at plano niya po para sa kanilang pamamahala, lalong-lalo na po sa ating rehiyon. No po. Kung saan ang kanilang adikain lalong mapalakas at lalong uusbong ang magandang pagsasama ng mga espiritista. No po. At ngayon po, dumako na po tayo sa part 2 ng ating programa kung saan po ang mga ating mga president
local president, magre-report sila at Sibol Tagumpay Ningbiye is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay Ningbiye.